Mula dito sa Del Gallego, Camarines Sur. Mula dito sa Antipolo, Minalava, Camarines Sur. Mula dito sa San Fernando, Camarines Sur. JFS na yan! Life is like a box. Sometimes it is full of rubbish, but sometimes it is full of amazing surprises. Welcome to JFS Petals and Services. And for today, ako muli ang inyong makakasama. This is your surprise ambassador, Kuya Steph. At ngayong araw, samahan niyong muli ako sa isa na namang episode ng paghahatid ng saya, good vibes at sorpresa. Dito lamang yan sa Barangay Hamorawan, Minalava, Camarines Sur. And ngayong araw, balita ko ay isa na namang maswerteng lola ang magdiriwang ng kanyang birthday. Kaya naman espesyal daw ang lolang ito na isorpresahin ng mga nagmamahal sa buhay. Sino kaya ang mga napakaswerteng lolang ito at sino din kaya ang ating surprise sender? Pero bago ang lahat, for more videos and more surprises like this, don't forget to follow us in all of our social media accounts. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. Para naman updated ka sa lahat ng mga kaganapan at drama ng JFS. Huwag na nating patatagalin pa, silipin na natin ang mga packages na perfect at nanglalaban para sa maswerteng lola ngayong hapon. On the right, please. Okay, so as you can see on our card chart mga ka-JFS, makikita nyo ang red na theme. Yan po ang gusto ng ating surprise sender ngayong hapon. Okay, so let's start the packages. As you can see mga ka-JFS, meron tayo ditong napakagandang cake na marireceive ng ating lola. At mamaya, may pasabog pa yan. Wait. Kaya naman next, isunod natin ang napakagandang bouquet. Hindi lamang yan basta-bastang bouquet, pero yan din ay naglalaman ng pera na tumataginting lamang na secret. Mamaya ko na yan sasabihin sa inyong lahat. And of course, nakikita nyo din ang ating Fontana wine na talaga nga namang napakasarap. Kaya itong inumin ng ating maswerteng lola mamaya. Kung hindi mga ka-JFS, iuwi ko na lang yan mamaya. Alright, so meron din tayo dito from Pacific Blue Watches. Shout out sa Pacific Blue Watches. Marireceive din yan ng ating nanay. And of course, meron dito na siyang cake na talaga namang napakasarap at napakaganda. Yan naman po ay mula sa Raffles Cake. Ayan, syempre, hindi ko po makakalimutan dahil naka-promo ngayon ang JFS Petals and Services. May libre si nanay or may free si nanay na mata. 4, 3, 2. At syempre, meron din tayo dito nakikitang cake mula naman yan sa Raffles Cake. And wait, meron din dito tayong tarpaulin. And of course, ang pinakahuli sa lahat, ang hindi mawawala sa anumang okasyon ng JFS Petals and Services, matatanggap ng ating napakaswerteng lola ang bagong balon na may nakasulat na Happy Birthday Lola Floren Margallo from Ate Francia. Ang lahat ng yan mga ka-JFS ay masasaksihan natin ngayong hapon. Samahan nyo akong maghatid ng saya, sorpresa at good vibes dito lamang yan sa Barangay Hamorawan, Minalava, Camarines Sur. Kaya naman wag na nating patatagalin pa, simulan na natin ang paghahandog ng saya. Ayan, so hello, what's up mga ka-JFS? Muli naman tayong nagbabalik. So ngayong araw, andito tayo sa Barangay Hamorawan, Minalava, Camarines Sur para sorpresahin ang isang na namang napakaswerteng lola. Ayan, sino kaya si lola and sino din kaya ang napaka-generous na surprise sender? Ayan, so as you can see, napaganda ng ating background yan mga ka-JFS. Ayan, oh, ang ganda. So, maya-maya ay magbabalik ako pagkasama ko na ang ating susurpresahin ngayong araw. Pero bago ang lahat, let's do first the shoutout of the day. Shoutout sa inyong lahat. First, shoutout sa iyo Mr. Doming Escares, kay Mr. Eric Petaliano, and kay Mr. Vin Competente. Shoutout din sa iyo Mr. James Philip Ramirez, and shoutout din sa lahat ng teachers, faculty, and staff ng Pamukid National High School sa aking alma mater. And of course, magkita-kita tayo mga ka-JFS sa
March 13 and 14 sa Naga College Foundation. Shout out sa Team Leprochan and sa basketball team. Ayan, nagbabalik ako maya-maya lamang pagkasama ko na ang ating susurpresahin ngayong araw. Bye-bye! A few moments later. Ayan guys, so May gift pa daw. may tip po nanay galing po sa apo niyo po na si Ate Aiza. Papareceive ko lang po yung item sa inyo. Yan, dito po tayo nanay. Ayan nanay, ilang taon na po kayo nanay? 90 years old na siya mga ka-JFS. By the way mga ka-JFS, isang maulang hapon sa inyong lahat. Patunay lamang yan na kahit umulan man po o mainit man yan, laging handa ang JFS Petals and Services para sa inyo ay magbigay ng saya, good vibes at sorpresa. And andito pa rin kami kahit inulan na, andito pa rin tayo sa barangay Hamauraon, Minalabak, Camarines Sur para na naman sa isang sorpresa. Kaya naman, dahil sa nanay, ayan! Dito po kayo nanay. Dito po tayo nanay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to another one. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan nanay, happy birthday po. Kaway-kaway po tayo nanay sa mga manonood sa ating mga minamahal na ka-JFS. Ayan po nanay. Kumusta po? Nakikita niyo po ba ang nasa likuran niyo nanay? Ayan. Ano po nanay ini-expect niyo pinadala sana kung hindi po ito? Ano pong ini-expect niyo? Pasalamat. Ano? Pasalamat ako sa mga regala. Salamat. Ayan po nanay, hindi pa po dyan nagtatapos ang ating hapon dahil po nanay, ipapakita ko muna po sa inyo mga ka-JFS kung ano po ang marireceive ni nanay ngayong hapon. At dahil birthday niyo po nanay, isuot niyo po ang ating napakagandang sash na may nakasulat na happy birthday. Dahil ngayong hapon po nanay, kayo po ang aming reyna ngayon. Palapakan naman natin si nanay. Ayan, syempre nanay, tingnan muna po natin yung mga packages na matatanggap niyo ngayong hapon. Matatanggap niyo po ang letter na babasahin ko po mamaya. Galing po yan kay Ate Aiza. Of course, matatanggap niyo rin po ang red wine, Fontana wine. And of course, ang ating brand new watch na mula po sa Pacific Blue Watches. Of course, nanay, meron po tayo ditong cake. At maya-maya nanay, ay may pasabog pa yan sa loob. Syempre, hindi lang isa nanay yung cake mo dahil bongga ka ngayon nanay. May isa ka pang cake mula sa Raffabells Cake naman yan. Ayan. And of course nanay, meron din tayo dito ang bubble balloon na may nakasulat na happy birthday po. Lola Florin Margallo from Ate Francia. Ayan. And syempre, ayan. And syempre, tingin tayo doon. Dahil excited na si nanay, basang-basa na ako. Dahil excited na si nanay, nakikita ni nanay na nangangamoy pera ang hapon natin ngayon. Nanay, tanggapin niyo po ang ating bouquet. And syempre, dahil special ka nanay, hindi lamang po yan simpleng bouquet. Yan po ay naglalaman din ng pera. Ayan. Tanggapin niyo po ang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pong 500. Ilan po yan nanay? 10 pa. Okay, yan po ay 5,000 pesos. Tanggapin niyo po ang inyong money bouquet na nagkakahalaga ng 5,000 pesos. Salamat. Ayan po nanay. Siyempre, meron din po kayo dyan nanay. France lahat. Meron din po kayo dyan nanay tarpaulin. Napakaganda din po. May mga pictures din po kayo dyan. And i-enjoy nyo din po ang ating napakagandang backdrop ngayong hapon. Nanay, dahil po birthday nyo po ngayon, ano po ang gusto nyo sabihin kay Ate Aiza? France and Aiza, si France yan. Apo, France. si Ate Francia. Paano-ano nyo po si Ate Francia? Makuapo. Okay. Ano po gusto nyo sabihin kay Ma'am Francia? Nagpapasalamat ako sa iyo, Apo.
taday mga panagaliwan ang pagkamot mo sa kuya. Nakula pa sa buhay. Salamat sa napakasira. Ayan. Siyempre, walang sawang pasasalamat. Siyempre, sino ba naman ang hindi sasaya mga ka-Jeffes pag sinurpresa ka ng Jeffes Petals and Services? Kaya paano pang hinihintay nyo? I-like, i-follow at i-share nyo na ang aming mga videos dahil baka naman sa susunod na aming surprises, kayo na po ang aming isorpresa. Oh, maganda Ayan yun, po, maganda nanay. Palabakan naman ulit natin si nanay. Ayan, syempre nanay. Ngayon po nanay, may additional tanong pa po ako sa iyo nanay. Sa edad niyo pong 90 years old nanay, ano pa po yung iba niyo pong wish na gustong matupad? Maghanap siya ng asawa. Malabo na. Magpalakas ng katawan. Pero masalamat ako sa inot. Kay Lord, kay Lord. Salamat sa mga kalurunan. Na tinaaman sa kuya ng halawig ba? Halawig. Ang tao sa inyo. Ito man sa kanila. Mas maabot ko pa ng mga Makuha po niya sa dapan-dapan. Ayan, syempre yan po yung wish. Yan po yung wish nating lahat na humaba pa po ang ating buhay. And para maging special ang hapon ni nanay ngayon, meron tayo ditong letter, nanay, na mula po sa ating surprise sender na babasahin ko po para sa iyo, nanay. Makinig po kayo, nanay. Ito po ay galing kay Ate Francia. Makinig po ang lahat. Dear Lola, happy birthday po. Pasensya na po at hindi kami nakauwi. Ngayon kasi marami po ang COVID dito sa Japan. At sa ospital na rin po ako nagtatrabaho at hindi po kami pwedeng umuwi ng matagal ngayon. Huwag mo pong kalilimutan na mahal namin kayo. Bilhin niyo po ang kailangan mong mga gamot sa perang ibinigay ko. At pagpasensya niyo na po ang aking nakayanan. Palagi po kitang pinagdarasal na sana ay palagi kayong nasa maayos na kalagayan. Kasama po ng inyong apo sa talampakan na sina Fumika at sina Sumi na bumabati po sa inyo ng happy birthday. Ingatan po kayo ng Panginoong Diyos at mahal na mahal po namin kayo, Lola Floren. Ang letter pong ito ay galing po sa ating surprise sender na papasalamatan na po natin. Thank you so much for trusting the Jeffes Petals and Services. At ayan ma'am, kitang-kita nyo po na kahit nga ay maulan na, ay napasugod pa rin ang Jeffes Petals dito sa barangay Hamo, Rahon, Minalabak. Palangpakan naman natin. Nanay, nang marinig niyo po ang message ni Ate Alisa, ano pa po yung karagdagang mensahe niyo po para sa kanya? Kausapin niyo po sino? Franz, maraming salamat. Talaga nakikita ko kayo na mahal mo ako. Talaga, salamat Franz. Salamat. Maraming salamat. Hindi mo pa pala ako. Ayan! Hindi pa po dyan mga ka-Jeffes nagtatapos ang hating hapon. Napakarami po pong mga packages ang matatanggap ni nanay. Kaya naman kapit lang mga ka-Jeffes dahil sa isang saglit ay hahandugan natin siya ng kanyang cake at kakantahan din natin siya ng napakagandang happy birthday. Kaya na mga ka-JFS, magandang hapon muli at tayo'y nagbabalik para na naman pasayin at handugan pa rin ng mga sorpresa si nanay. As promised po nanay, meron po tayo ditong napakagandang cake. And hahandugan din po namin kayo ng kantang happy birthday. Okay. Kaya naman in 3, 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa, dali. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mama. Ayan po so Nanay Florentina or Lola Floren. Happy birthday po. Ayan po, bago nyo po i-blow ang ating cake, make a wish muna po nanay, yung mga gusto nyo pong i-wish sa edad nyo po ngayon. Tinawan ako ni
nagtatapos na ang mga pasabog natin ngayong hapon. Pues nagkakamali po kayo dahil sinabi ko po kanina na sa loob po ng cake na to ay may pasabog pa po. Pero hindi po iniibig sabihin na granada po ang laman nito, nanay. Dahil sa loob po nito ay may laman po yan, nanay. Ang gagawin po natin, nanay, pahugot po, nanay. Yan, Hawakan nyo na po ang ating. Okay, nanay, hawak lang po. Wala pong magbabawas ng 500 pesos. Bilang po. Bilangin, bilang. Bilang po, 5,000. Nanay. Okay. Kung sakasakali po, nanay, ano pong gagawin nyo, nanay, doon sa 5,000 nyo po? Sa isip ko naman po, ano na sa mga bulong ko, gamot, Ayan. So, andun nga po sa message na sabi ni Ma'am Francia na bilhin nyo po yung mga gusto nyong bilhin, lalo na po yung mga gamot po, nanay. Ayan, para po pandagdag sa pambili nyo po ng gamot, hatakin nyo po ito, nanay, ng hinay-hinay lang. Halabaw. Hinay. Sa, dalawa. And 3, 2, 1. Ayan, sige po, nanay. Hila. Anong laman po? Hila. Hila. Meron pa. Meron pa. Nanay, kaya pa ba? Kaya ba today? Hila lang. Hila, sana. Sige pa. Oh. May yelo pa yan. Siguro. Green pala. Ayan. Panapakin naman natin si nanay. Okay. Ang sumatotal po, nanay, ito po hinugot yung pera galing po sa ating manikik na dumihan na paisan. Ito po ay nagkakahalaga ng 4,500 pesos. Pinapalakpakan po. Okay. Salamat. Itabi ko lamang po ito 4,500. Maraming salamat po. May Tabi panggamot ko na lang sila. po 4,500 dahil meron pa rin po tayong sorpresa ni nanay. Hindi po natataas ang sorpresa hanggang po tayong bukas dito kahit mawal. Okay! Okay! Nanay, may gift pa po sa'yo si Ate Francia. Ito po, nakikita po ba itong maliit na bag? Ano pong laman, nanay, sa tingin niyo po? Ay, pira pa rin yan. Gusto po namin. Ayan, so, pwede natin patagalin pa kasi. Yan. Ayan. 1, 2, 3, go! Hoy, papano? Pakita natin sa ating mga manonood. Matatanggap niyo po ang relo mula po sa Pacific Blue Watches. Palakpakan naman natin. Okay. Ibalik ko lamang po. Siyempre, hindi po matatapos ang celebration ni nanay kung hindi ko po tatawagin lahat po ng mga kapamilya niya. Okay, pupunta po tayo dito. Lahat po ng mga kapamilya ni nanay. Kapuso, kapatid, Nasaan na yung kapamilya niyo? Ikaw po, nanay. Nagsiulan-ulan. Ay, nagkulan-ulan kasi. Punta po tayo dito na. Kaano-ano niyo po si ang Anak ate ako, Sala? panganay akong babae. Okay. Panganay na babae. Nanay, since birthday po ng inyong ina, ano pong gusto niyong sabihin since nakaabot po siya sa ganyang edad? Happy birthday, May! Mahal na mahal ni ikaw sa Marhay. Mahal na mahal namin. Yan. Wala ako masabi. Salamat po sa pag-alaga mo sa amin nung kami mga bata pa. Salamat sa pagmamahal na ipinakita mo sa amin. Mahal na mahal ka namin. Happy birthday! Sana Happy po birthday! tumagal pa ang sa buhay mo. Sige na po, ma'am. Ayan. Siyempre, hindi pa pakabog si ma'am. May mensahe din si ma'am para sa kanyang mama. Ano pong mensahe niyo po sa inyo, ma'am? Lord, nagpapasalamat ako sa nanay ko dahil pinalaki niya kaming mabuti. Mabuting tao, marunong mag-isama at marunong tumingin sa Diyos. Magtumingin sa Diyos, hindi kami nag-aapak ng iba. Ngayon, salamat sa Diyos kasi mama ko, inabot ni 90 years old. Sana, makikita niyo pa maging 100. Happy birthday, ma!
I love you. Kaya dito lamang po kayo, nanay. Ayan po, nanay. Kapatid ba? Sige pa, Yan. isa na lang po, nanay. Isa na lang po. Kapatid. Sige, si tatay na kasi andito na si tatay. Ano po ang message niyo po? Bilang bunso, ano pong mensahe niyo po sa nanay niyo? Ako sa una-una, ang pasalamat ko sa kagit ko sa mama. Salamat sa mahal na Panginoon. Salamat sa edad na umabot ka na. Sana umabot pa hanggang sa abutong pagkasaya. Palakpan naman natin si tatay. Nanay, nung narinig niyo po ang mga mensahe po ng mga anak niyo na naandito kasama niyo po, ano pong gusto niyong sabihin sa kanila? Nanay? Nagpapasalamat ako sa mga anak ko. Yaman ang pag-abay, ano man sa Sabihin ka pa niya. Sabi mo, di ba? Tayong payang kami. Ay, ate yata. Aki may si Gima. Ayan mga ka-JFS, umuulan pa rin ngayon. At okay lang po kayo, nanay. Kahit naulanan po, okay lang po. Okay, mga ka-JFS, dyan na nga nagtatapos ang paghahandog natin ng sorpresa, good vibes at saya dito sa Barangay Hamoraon, Minalabang. Kaya naman po, nanay, sa bilang po ng 3, magbabakay po tayo sa camera after ko pong mag-outro. Okay po. Mga ka-JFS, for more videos and more surprises like this, don't forget to follow us in all of our social media accounts. We have Facebook, Instagram, and of course, paki-subscribe na din kami sa aming YouTube channel. Kaya naman, nanay, and 3, 2, 1, magbababay po tayo sa ating camera. 1, 2, 3, go! Bye-bye!